'Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been dreaming of. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. You got the look, you got the style. I'd like to be you for a while. People watching every move you make. You make a smile with every picture they take. 'Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Magandang oras sa inyo, Ilocos. At ngayon, nandito na naman ulit kami para magbigay ng konting kasiyahan. Ito po ang show na half ay interview, half ay katuwaan. So, ang kasama natin ngayon ay isang napakagaling at napaka-sexing chef, diba? So, bago yan, syempre, kumusta ka naman, Je? Okay lang naman din. Ikaw, kumusta naman? Okay naman. So, nag-enjoy ka ba nung last na episode natin? Oo, syempre, nasa Teles tayo. At syempre, diba, ang daming guests, ang daming banda, at ang daming mga special guests from Manila. Magpasalamat muna tayo kay Mama Margula. Oo, thank you so much kasi pinarating mo kami sa yung first year anniversary ng Vegan Careless Resto Bar. Diba? Bonggang-bongga, diba? Sana next year ulit, diba? At sana lahat ng mga events sila, dapat tuloy nila tayo. Oh, para wow. bongga, diba? So, Jay, pakilala mo na ating special guest for today. Of course, ang ating special guest for today is napaka-sexing chef as I said kanina. Isa rin siyang host dito sa Core TV. Yes. Nasa Wake Up Ilocos siya. At syempre, nag-guest din tayo dun sa episode niya nung sa Wake Up Ilocos. Diba? Courtesy of her Facebook account, this is how people describes her. Bileg. Bileg talaga. Ano bileg, pa? Anong bileg? Bakaw. And balangkantis. Kalurki. Diba? At balangkantis naman. In the best way naman. Hindi naman parang ano lang, diba? Kung paano siya maki-interact sa mga tao, paano siya maki-banding. Kasi nakabanding na din natin siya. Kahit nang hindi pa ako sa core, nakakasama ko hindi naman yung gano'n. Hindi naman yung balangkantis na parang, diba? Yung parang masamang tao. Masamang damo. Masamang damo. Hindi. Diba? Siya po ang resident chef ng Wake Up Ilocos. Please welcome, Chef Sam! Ayan! Hello sa inyo. Talaga sa Facebook yung search na. Hi, Chef. Kumusta naman? Pares kayo magsalita. Ina-idol mo siya. Trendsetter. Wag ba? Alam niyo po mga kaibigan, si Chef po, in this past few days, nabasa ko sa kanyang timeline sa Facebook na kinakabahan po siya mga kaibigan kasi i-guest daw po namin siya dito. Actually po kami po ang kinakabahan kasi sa likod po ng camera, kami po ang laging ma-off-cry kay Chef. Diba? Kasi diba, ang dami natin mga recent na mga guests natin kasi ang dami natin pinagawa sa kanila, lahat ng mga hidden talents nila. Baka ako yung may pagawa sa inyo, di ba? Pwede, di ba? Kinakabahan po si Chef, hindi ko sa kinakabahan na siya pong ma-off-cry. Kinakabahan po siya, baka po ano po yung magawa niya sa amin, baka po may bato niya sa amin. Baka mga ito, di ba? Ganun lamang po. Pero anyway, syempre, yun po yung purpose natin sa show na ito. At kailangan half ay interview, half ay katuwaan lang po. So, diba? Chef, ready ka na ba? Ready na? Ready ka na ba? Dito. Ano ba? Sabay sa baba. Bago po yan mga kaibigan, Chef Sam po, kung nakikita niyo po sa Wake Up Ilocos, si Chef, napakaseryoso po niya. Napakasimple. Kunwari, gaya mo nga siya pag sa intro natin. Yung ginagawa mo gaya mo muna bago natin pagsalita. Wait na baka magbato sa akin. Yung mga Jordan. Pero Ilocano dyan, mga ganun. 1, 2, 3, go! Ilocano ni Chef Sam. Oo, pero si Chef po mga kaibigan, kung napakasimple po niya sa kanyang set, sa kanyang what's cooking in a real life po, napaka-alog po niya. Ang pabogabol din, babaeng bakla kong baga, di ba? Parang iisa lang din naman ang ano natin, di ba? Oo, pati si Miss Jana. Lahat naman tayo ata. Oo, kasi kailangan masaya. Kasi yung masaya, dapat positive ka, di ba? Oo. Good vibes lahat. So, kusin mo naman ang question natin for the day. Kamay sa baba and let's play. Kamay sa baba and let's play. Question number 1. Kamay sa balakang. Kamay sa balakang, mga fans. Ganyan. How will you describe yourself, Chef?
Kung ano ba si Chef as a person. Bakit? May as an animal pa ba siya? Pwede. Diba si Chef as a person talaga siya? Bakit as an animal pa bago maging person? Pwede, as an insect. Pwede din. Insect? Laki namang insect. Ayun. Hindi alam ng tao. Just behind the camera, I'm just a simple person, a free-spirited, out of the box, yung ganon. Random. Super random. Kung parang nakaupa ka and then bigla, ay gusto ko magdalawag. Now na. Yung Di ba nga? Oo. Want to play America. Now. Kaya ising now na. Random. Meron pa kaya yung gano'n, yung naalala mo, yung nag-nose tayo, tapos naglalakad-lalakad. Nagaling tayo sa Lilas, tapos Naglalakad tayo pareho. Tapos sabi niya, no muna tayo. Parang, okay. Kasi I believe in the saying na buti pa ang biglaan. Di ba? Mas maganda nga yung pag pinaplano mo kasi mismo natutuloy, may mga circumstances. Yun, di ba? Biglaan, tara! Wala lang ayaw-ayaw, di ba? Wala kang choice. Oo, wala. Talaga. So, Chef, you graduated as what? Bakit culinary arts? Bakit hindi martial arts? Ganon. Bakit hindi Martial nursing? arts. Bakit hindi criminology, di ba? Oo, Mga aeronautics. Oo, bakit naman culinary arts, Chef? Kasi I grew up na nagluluto. Ay, so nung bata ka parang pinanganak ka nagigisa ka na ng ano? Oo, ginigil ko yung patas ng nanay ko, gano'n. Matapos, Kasi nung bata ako, yung mom ko kasi sa TLE siya sa Ilocos National High School. And she would always take me to yung mga events doon and they will, sila yung nagluluto para sa mga athletes. Tumutulong-tulong ako noon. Ganon. So, ganon siya nag-start and then, pero nung nag-college ako, hindi naman ako nag-culinary agad eh. I took up food technology at UST. Kaso nga lang, dahil lang din sayaw-sayaw, for the love of dancing lang din, naggawi ako and then after a year, na-debar ako sa UST kasi hindi ko na-maintain yung grades ko. So I had to stop for a year again and then finally decided through the help of Mayor Jeremy Golart, hello ma'am. Kasi nung lagi kong nakikita nagbo-ballroom na dati, parang hindi ka ba nag-aaral? Parang hindi po, ano ba talagang gusto mo? Wala, gusto magluto. So, through the help of, kinonvince niya ako na, why don't you go to Center for Culinary Arts? Sabi niya sa akin, ay, may school na pala na gano'n. Sabi niya, oo, sabi niya. So, yun, nag-enroll na ako sa CCA. diba? So, ano na? Nung bata kasi ako, nung bata din ako, nagluto-luto ako sa mga ganito. Parang ganito. Oo, guys. Upo ka lang ng gano'n. Pupunta mo na, lagyan mo ng soy sauce. Nung bata ka siya, ginagawa mo din. Naglalaro kayo luto-lutuan sa may tabi ng bahay. Oo. Pero kasi dati yung sa family house namin, may pond na maliit. So, namimingwit-mingwit din kami ng mga fish. Pero nung bata ka, inisip mo yun na, ay, someday gusto ko maging chef. No. Parang gusto mo lang magluto-luto kasi normal lang naman sa bata na maglaro ka ng luto-luto. Actually, nung bata ako, me and my best friend, Maurice, we wanted to be nuns. And then, nung na-stroke yung mommy ko when I was like 5 or 4, I wanted to be a plastic surgeon. Kasi nga, tabingin yung mukha ng nanay ko nung sa na-stroke siya, ganun, no? Sabi ko, at 4 years old, sabi ko daw sa mommy ko, don't worry, mama, ipapa-plastic surgently kita. Surgently talaga. Pero narinig mo kanina, sinabi niya, gusto niya maging nurse, gusto niya maging madre. Imagine mo, pag naka-costume siya ng madre, anong labas? Penguin. Penguin? Diba? Okay, mas mabuti na yan. Mas mabuti na yan, di ba? Oo. Good luck ka mamaya kay Chef. Mga tumawa pa sa'yo. Kaya kinukuha ko yung Agad-agad. Saan ka unang nag-work as a chef? Bale when I was in Manila pa, when I was taking up apprenticeship, ina-absorb na ako dati ng Del Monte Stock Market. But then, I had an offer dito sa Vegan Plaza Hotel. So, I started doing my training bago pa ako graduate ng CCA. So, pagkatapos ko sa apprenticeship ko, lumasok ko ng vegan and then nag-train na ako agad. Tapos sa August na, nung after my graduation, agad-agad, after 3 days, salpak agad sa kusina. Pero lahat yun, may training. So, transition and everything from chef Fred to me, gano'n. So, chef, ano naman yung pinakagusto mong linuluto?
like I said, yung personality ko is out of the box na tsaka random. Anything goes. Whatever I see in my pantry. Yung gusto mo lang. Yeah. Proven fact na yan kasi nung pag nag-what's cooking kami na talagang biglaan lang, I had no choice but anuhin yung utak ko kung ano yung pwede kong lutuin. Pag ba, chef, pag kunwari ba mahilig ka magluto, pag nagagawa mo na ba yung gusto mong lulutuin, nakita mo na yung outcome, may satisfaction ba sa'yo na nararamdaman? Parang, nakatanggal ng stress, parang ganun ba nararamdaman mo? Wala akong satisfaction na nakukuha just by looking at the finished product. Paano? I get the satisfaction from the people who eats my food. Oo, kung na-appreciate na, doon ka na talaga. Siyempre naman, alam naman iba. Hindi, minsan kasi pag tayo nga, pag nakakaluto na tayo, parang nakikita mo na yung, nakakaluto na ako, okay na yan. No. Pero pag sa inyo talagang, pag natitikman ka na-appreciate, doon ka na rin. Yun yung rewarding sa akin, yung parang, makita mo yung mga tao. Makita mo yung tao na depressed, tapos lulutuan mo, and then, at the end of the day, hindi na makalimutan, they keep on saying na, uy, ano na ulit yung minuto mo, gusto ko ulit yun. Kagaya sa akin, yung sinasabi ko kay Chef. Yeah, kagaya mo, diba? Last year pa yun eh. Hindi pa ako nagtratrabaho ng almost wala pa kaming personal connection ni Chef Sam, hindi pa kami masyadong close, parang sa mga friends mo lang. Dancers. Oo, kasi nagluto siya ng, ano ba yun, Chef? Yung dinakdakan na dila for a friend's birthday. Ano ba yung tawag dun, Chef? Dinakdakan siya, pero ang ginawa ko, dila lang kasi. Ang sarap kasi nun, and tinikman ko, tapos sinabi ko, nahihiya mo na ako magsabi, pero sinabi ko, Chef, ang sarap nito, nakalagay lang sa isang plangganita. Diba, Chef? Oo, planggana malaki, plangganita maliit. Boba? Hindi, bakit? May plangganita ba? Meron! Meron ba? Oh, ay, palibasa, wala kang ganon. Kaya kutsarita, di ba? Platita, pag babae, pag lalaki, platito. Pag bakla, platiting. Oh, kagaya ni Murphy, planita, di ba? Ano ba? Batihado. Oh, hindi ka batihado. Batihada. Yung oval. Plana yun. Ayun, tapos, do you believe na parang ang timpla ni niluto ay depende sa mood ng nagluluto? Yes. Totoo yun. Kung depressed ka, parang gusto papangit yung gano'n, yung lasa or... Hindi naman sa papangit yung lasa, pero lang kasi yung timetable at saka yung time na the process, minsan nakakalimutan mo, ay shit, dapat pala pinito ko, hindi grill. Ganon. Pero isang proven na yun na parang, syempre diba, inspired ka dati, yung mga episode dati, o diba? Inspired ka sa egg. Hindi na ngayon? Hindi na. My God. Hindi Totoo na. yan. Totoo yung sinasabi niyo na na pag sa, depende sa mood mo. Sa akin, pag sa mood ko, kung magluluto ako ng egg, ano ba yung tawag, Chef, yung egg na i-steer mo muna sa isang... Scramble? Hindi, yung ilalagay mo lang doon, parang pie. Ano yung tawag? Omelette. Pagka-omelette niya ganyan, habang naluluto. Pag nawala yung mood yun ikaw kasi, yung ganyan lang, nakalatag omelette ka ng omelette dyan. Ba nga? Hindi, nakalatag lang. Baka omelette. Gaga. Omi flat? Pwede. Hindi, yung pabilon parang pie. Parang donut yung outcome. Tatawanan mo ako kasi ikaw nga yung may alam, di ba? Ano na yun? Pie? Baka yung sinasabi niya sa ganon. Fritata. Fritata, yung may red. Fritata? Fritata. Fritata yun, yung Fritata. Oo. Pag may mood ako, ginagandaan. Kapag wala na akong mood, ay scrambled na lang. Hindi ka na walang mood yun. Tinatamad ka lang talaga. Sinabi ko nga, di ba, pag wala akong mood, ginagawa ko ng scrambled. Hindi na by mood yun. Sabi niya, pag inspired ka, pag depressed ka, Pag ba isang hindi ka natamad. Kahit sinong taong gusto magluto, pag ba bad trip ka ba, yung niluluto mo ba, ginagawa mo lang parang kahit maalat na kahit mapait, ganun ba? Pero, hindi naman. Pag bad trip ka, pero pag nagluluto ka, dapat yung tamang lasa pa rin. Standard recipe. Okay, kung magluluto ka para sa amin, Chef, ano yung lulutuin mo at bakit? For you, syempre, yung favorite mo, Oo, diba? naman. Alam mo, magluluto ako lang hindi ka matutuwa, di ba? Parang, yung di-discover mo pa na, ay, ano yan? Oo. Hindi, okay lang naman kahit ano man lutuin niya, Chef. Oo. Lagi ko siyang tinatanong pag sa Facebook, Chef, dalhin mo ako. Pero baka yung gano'n one time nung first ko natikman yung luto mo nung pumunta kami ni Chefs natin sa bahay niyo. Yung sabi ko, ano to chef? Sabi ko sa'yo, anong luto to? Tapos sabi mo, wala lang. Ininvento ko lang. Tapos sabi niya, super sarap kasi. Tapos dapat sana tatanong ko ano yun. Tapos invento lang. Parang
Parang Maso-surprise ka sa mga niluluto ni Chef na super sarap. Marami ka rin nai-invento ng mga lutuin siya. most of the time. Actually, lahat ng inaano ko sa What's Cooking is halos lahat Invento mo. Invento mo. Halos lahat invento ko. Or in-innovate ko. Or in-improvise ko. Yun. Yes. Okay, dyan lang kayo mga kaibigan, huwag kayong aalis. Magbabalik po ang Iloganda! That's what they've been looking for.